Sa umaga pong ito, muli po nating ihanda ang ating puso sa pagpupuri sa ating Panginoon. At katulad po ng ating aawitin, tunay nga na ang ating Diyos po ay hindi nagkukulang sa ating buhay. Amen. Kaya po muli po nating ideklara sa ating pong mga buhay, Kanyang pag-ibig, Kanyang pagpapala sa bawat isa po sa atin. Ating pong awitan ng ating Diyos sa buhay. Pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit sa akin laging nalaan ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon suliranin man, lagi kong aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin lagi lang. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon. Sabihin natin sa Panginoon, hindi ka nagkulang, Panginoon. O hindi ka nagkulang. Biyaya mo sa akin lagi lang. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako. Muli pa.
Sambahin natin ang Diyos sa buhay. Oh, salamat Panginoon. Hindi ka nagkukulang sa amin. Purihin ka, dakilang Diyos. Salamat, salamat, salamat Panginoon. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah. Yes, oh God. Salamat, Panginoon. Salamat sa kabutihan mo. Salamat sa pag-ibig mo na patuloy po naming nararanasan, oh God. Muli, Panginoon, sa umagang ito, oh God. Salamat, oh God, muli na dinako mo po ang aming mga panyapak na paa, Lord, upang kami, Lord, ay, Lord, sambahin ka namin, oh God, sa Spirit katotohanan, Panginoon. At Lord, higit sa lahat, maranasan po namin ang iyong presensya, Lord, na kanina pa, Panginoon, patuloy po namin inaanyayahan ang pagkilos mo, oh God, sa aming mga buhay. Lord, muli, bago po kami dumulog sa iyong kabanal-banalang trono, Panginoon, patuloy mo po kami linisin, O God, anumang pong nakita mong karumihan sa amin, sinadya man o hindi, na mutawi sa bibig, sa puso, sa isip, inaksyon na nagdaang araw, oras, minuto, linggo ng aming mga buhay, Panginoon, O God. Tunay nga po, O Diyos, na wala po kaming magagawa kung wala ka sa aming mga buhay. Lord, hayaan mo po na ang presensya mo, ang pag-ibig mo, ang patuloy na kumilos sa buhay ng bawat isa, Panginoon. At salamat, O God, sa kapatawaran ng aming mga kasalanan dahil sa biyaya mo, dahil sa habag mo. Patuloy po kaming lumalapit at nakakalapit, O God, sa presensya mo. Lord, muli, O God, patuloy ka pong maghari, O God. Lord, sa umagang ito, maging sa maghahayag po ng iyong salita, ngayon pa lang, itago mo po siya, Panginoon, sa iyong banal na krus, O God. Hayaan mo po na ang presensya mo, O God, at ng banal na Santong Espiritu ang mangungusap sa puso ng bawat isa. Malaya ka pong kumilos, malaya po pong kumilos ang iyong presensya. Lord, hayaan mo po na, Lord, marinig namin ang tinig mo, ang boses mo, Panginoon, O God, na hindi lang po mamarinig sa umagang ito, kundi patuloy po naming bitbitin, rumema sa aming mga puso at ito'y malakaran, maisa pamuhay upang hindi kami maligaw, madaya at magapi ng kaaway sa aming mga buhay, Lord. Tunay nga, O Diyos, salamat, O God. Salamat sa iyong mga biyaya, salamat sa pag-ibig mo na hindi na walang sino man na makakatumbas, Panginoon, O God. Maging sa mga sa live streaming, O God, maging nandito, hayaan mo, Panginoon, na uuwi kami, Panginoon. Bitbit namin ang iyong presensya, ang iyong katagumpayan at iyong mga salita, na iyong salita ay buhay, makapangyarihan, na nagbibigay ng kagalingan, ng kapayapaan, O God. Lord, ng tamang Lord, pamumuhay namin, O God, kung paano kami mamuhay araw-araw, O God, na ikaw ang nakikita, ang presensya mo, ang pag-ibig mo, ang pagkilos mo, dahil sabi mo nga sa iyong salita, hindi lamang kami nabubuhay sa tinapay at tubig, kundi bawat sa salita mo na aming naririnig. Salamat, Panginoon, O God. Lord, inaakin na namin ang katagumpayan, O God, na ang pagkilos mo sa bawat isa, sa mga magulang kapatid namin, mga bata, ay tunay, O God, na makakalaya kami sa gawa at plano ng kaaway sa aming mga buhay, O God. Salamat, Panginoon. Tinataas namin sa iyo lahat ng kapurihan, lahat ng karangalan. Ikaw lamang ang maitaas at kami pong maibababa sa umagang ito. We praise you, O God. We honor you. We glorify you in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Muli isang mapagpalang umaga sa bawat isa at sa umagang ito, alam natin na ibubuhos ng Panginoon ang kanyang pagpapala sa bawat isa. Amen. Tapagin mo nga yung katabi mo, sabihin mo, handa ka na ba? Sa tuloy-tuloy na pagpapala na ibibigay sa iyo ng Diyos. Amen. Kaya po sa umagang ito, sama-sama tayo magpuri. Muli nating purihin at itaas ang pangalan ng ating Panginoon. Hallelujah! Awitin natin tuloy-tuloy ang pagpapala ng Diyos. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ang pagpapala. Tuloy-tuloy, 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 tuloy-tuloy ang tagumpay. Kay Jesus wala nang hanapin pa. Yes, Lord. Buhay mo ay paganda ng paganda. Lumaragasa sa iyo ang pagpapala. Kaharian ng Diyos ay nasa atin. Awitin natin tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Ikalay mo na sa buhay mo ang
pagpapala. Tuloy-tuloy, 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 tuloy-tuloy ang tagumpay kay Jesus. Kay Jesus wala nang hanapin pa. Buhay mo ay paganda ng paganda. Tumaragasa sa'yo ang pagpapala. Harian ng Diyos ay nasa atin na. Tuloy-tuloy, say! Tuloy-tuloy, yes Lord! Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ang pagpapala. Ang pagpapala. Tuloy-tuloy, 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 tuloy-tuloy. Muli pa, awitin natin. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Thank you Lord. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ang pagpapala. Tuloy-tuloy, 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 tuloy-tuloy ang tagumpay kay Jesus. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. Buhay mo ay paganda ng paganda. Tumaragasa sa'yo ang pagpapala. Kaharian ng Diyos ay nasa atin na. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. Buhay mo ay paganda ng paganda. Tumaragasa sa'yo ang pagpapala. Kaharian sa huling pagkakataon. Sabihin natin kay Jesus wala nang hahanapin pa. Yes, Lord. Buhay mo ay paganda ng paganda. Tumaragasa sa'yo ang pagpapala. Kaharian ng Diyos ay nasa atin na. Dapat lang naunahin mo siya sa lahat ng bagay. Ang kanyang katuwiran, yung isa pamuhay. Masdan mo ang mga ibon, di naghahasik o nag-ibon. Higit pa riyan ang pag-ibig sa'yo ng Panginoon. Hindi papayag ang Diyos, papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Kung ikaw ay sasamba, di ka pagpalain. Kung ikaw ay susunod, di ka pagpalain. Kung ikaw ay sasamba, di ka pagpalain. Kung ikaw ay susunod, kung ikaw ay susunod, dapat lang naunahin mo siya sa lahat ng bagay. Ang kanyang katuwiran ay iyong isa pamuhay. Masdan mo ang mga ibon, di naghahasik o nag-ibon. Higit pa riyan ang pag-ibig sa'yo ng Panginoon. Papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Thank you Lord. Kung ikaw ay sasamba, di ka pagpalain. Kung ikaw ay susunod, di ka pagpalain. Kung ikaw ay sasamba, di ka pagpalain. Kung ikaw ay susunod, kung ikaw ay susunod. Muli bawin din natin. Di papayag ang Diyos, di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Kung ikaw ay sasamba, di ka pagpalain. Kung ikaw ay susunod, di ka pagpalain. Kung ikaw ay sasamba, di ka pagpalain. Kung ikaw ay susunod, kung ikaw ay susunod. Sinabi ng Diyos,
ng Diyos. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Ngunit pawitin natin, sinabi ng Diyos. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Tayo magsaya, kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bitawan ang lahat ng pangako niya. Lumalagas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Walang ilaga, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala, aking nakamtan na. Muli pa, ating ideklara, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat. Kumuni, deklara na natin sa ating buhay. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Thank you, Lord! Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Lumalagas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Walang hilaga, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala, aking nakamtan na. Uli pa, sabihin natin, lumalagas ang pagpapala, aking na. Yes, Lord, salamat sa iyong pagpapala, Panginoon. Kung ba't sa'kin napupunta, wala hilaga, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala, aking nakamtan. Humuli pa, lumalagas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hilaga, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang lumalagas ang pagpapala, aking nakamtan na. Amen! Purihin natin ang Diyos. Pasalamatan natin ang Diyos sa buhay, sa lumalagas ang pagpapala. Oh, salamat, salamat, Panginoon. Hallelujah! Purihin ka, purihin ka. Oh, salamat, salamat, Lord. Oh, we thank you, Lord. Tunay nga, Panginoon, kami patuloy na nagpapasalamat sa iyong tuloy-tuloy na pagpapala sa aming buhay. Tuloy-tuloy na kagalingan, tuloy-tuloy na pabor sa aming buhay, Panginoon. At higit sa lahat, ang tuloy-tuloy na presensya mo sa aming pong buhay, Panginoon. Lord, patuloy ka naming sinasamba. Patuloy ka naming aawitan sa lugar na ito. Dahil napakabuti mo, Panginoon. Lord, wala kang katulad. Ikaw lamang ang aming hinataas. Oh, we thank you, Jesus. Bawang kabutihan ang nais
pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Muli pa. Bawang kabutihan ang nais mo, binigay mong buhay ay ganap at gusto. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos, ang kagandahan ng kalooban mo, naglalarawan ng dakilang pag-ibig mo. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Oh Diyos, Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Oh Diyos, Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw lang ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang kapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw lang, ikaw ang Diyos, magpakailanman. Sing hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang Diyos na makapangyarihan. Hallelujah, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakailanman. Hallelujah, purihin ka. O ikaw lang ang aming pinupuri at sinasamba. Ka,
makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Sa'yo ang karangalan, lubos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka, maghari ka. Ika'y papupurihan, sambahin ang iyong pangalan. Bukas ngayon, maghari ka. Sa'yo ang karangalan, ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka, maghari ka, maghari ka. Ika'y papupurihan, sambahin ang iyong pangalan. Bukas ngayon, maghari ka. Hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, luwalhatin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan. O ikaw ang Diyos magpakailanman. O ikaw ang Diyos magpakailanman. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Pagsamba, sa'yo lamang ang aming papuri. Purihin ka, dakilang Diyos. Purihin ka, dakilang Diyos. O sinasamba ka namin, pinupuri ka namin, dakilang Diyos. Kami nagpapasalamat sa'yo. Oh, napakabuti mo. Napakabuti mo, Panginoon. Oh, we thank you, God. We thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Lord, sa umagang ito, nakikita mo ang bawat puso ng bawat isa sa amin, O Diyos. Nakikita mo ang laman ng aming mga puso, O Diyos. Lord, kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong tuloy-tuloy na pagpapala sa bawat isa sa amin, Panginoon. At alam namin, Panginoon, na hindi ka patapos sa aming buhay. Marami ka pang gagawin, Panginoon, sa aming buhay. At Lord, ngayon pa lang kami nagpapasalamat na sa mga bagong bagay na gagawin mo pa sa amin, O Diyos. Sa overflowing blessing, overflowing love, sa lahat, Panginoon, ng aspeto ng aming buhay, Panginoon. Lord, pinupuri ka namin at sinasamba. Sa iyo lamang ang aming mga papuri at pagsamba, Panginoon. Oh, hallelujah, purihin ka. Purihin natin ang Diyos na buhay. Pasalamatan natin siya sa kanyang kabutihan. Makapangyarihan, yes, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos. Panginoon, sa iyo lamang. Sa iyo ang karangalan, lubos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka, o maghari ka sa aming buhay. Ika'y papupurihan. O sambahin natin ang Diyos. Bukas ngayon, maghari ka, o sa'yo lang maghari ka. Sa'yo ang karangalan, lubos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka,
maghari ka, ika'y papupurihan. Sambahin ang iyong pangalan, bukas ngayon, maghari ka. Sa'yo lang, maghari ka, sa'yo ang karangalan, sa malusang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka, maghari ka, maghari ka, ika'y papupurihan. Sambahin ang iyong pangalan, bukas ngayon, maghari ka. Hallelujah, hallelujah, purihin ka. Dakila ka, Panginoon Diyos. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailanman. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos magpakailanman. Ikaw ang Diyos magpakailanman. Purihin ka, dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Oh, salamat, salamat po. Dakilain ka, papurihan ka. Oh, we thank you, Lord. Salamat, Panginoon. Oh, yes, Lord. Ngunit nga napakasarap magpuri sa iyo, dakilang Diyos. Lord, sa iyo lamang ang pinakamataas sa papuri ng iyong mga anak. Sa iyo lamang ang pinakamataas sa pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, tayo magsabi na, Amen and Amen. Thank you, Lord. Praise. Lahat po ng mga bata ay inaanyayahan po sa harapan. Amen. Sige po, ituon po natin ang ating mga kamay sa kanila at ipanalangin po natin sila sa ating Panginoon. Yes, Heavenly Father, salamat o God sa buhay ng mga anak mo to. Panginoon, tunay nga o God, continue to bless them o God, ang kanilang gawa ng kanilang kamay, Panginoon. And Lord, tunay nga Panginoon, patuloy po namin itinataas, Panginoon, ang kanilang buhay sa iyo o God. Tunay nga Panginoon, ngayon pa lang sa murang edad o God, patuloy niyo pong hubugin, Panginoon, ang pusong sumasamba at sumusunod sa iyo o God. Lord, tunay nga Panginoon, continue to, yes o God, bless them, O God, at tunay nga, O God, the excellent spirit, Panginoon, sa murang edad, Panginoon, ay makikita ang iyong kaluwalhatian, ang pagkilos niyo po sa kanila, O God. And Lord, let your protection be upon them, O God. No works of the enemy, O God, will prosper upon their lives, O God. No distractions of the enemy, O God, will pull them away from you, O God. But Lord, continue to bind them with your spirit, O God, with your love, O God, with your peace, O God. And Lord, tunay nga, Panginoon, let your wisdom be upon them, O God, at tunay nga, O God, sa murang edad, O God, you will continue to straighten their path, O God, at tunay nga, Panginoon, hindi sila maliliko, O God, sa
pangit na future, O God, but Lord, dun lamang sapat, Panginoon, na inihanda niyo po sa kanila, O God, the good future, O God, sa bawat isa sa kanila, O God. Lord, let the excellent spirit be upon them, O God. They will excel in everything they do, O God, especially sa labas, Panginoon. At tunay nga, O God, makikita ng mga tao, Panginoon, na buhay ang Diyos sa kanilang buhay, O God. Salamat, O God, even, O God, sa kanilang pupuntahan na room, Panginoon, sa pag-aaral nila ng salita, Panginoon. Continue to, O God, insulate that room, O God, with your presence, O God, at maging sa teacher niyo po, Panginoon. Continue to give them, O God, yes, O God, knowledge and wisdom that comes from you, O God, na tunay nga, O God, mahubog, Panginoon, ang kanilang relasyon sa iyo, O God, sa kanilang pag-aaral, Panginoon, ng iyong salita, Panginoon. Salamat, O God, sa buhay nila, Panginoon. We declare, O God, that Jesus is Lord over their lives, Panginoon. Sa iyo ang aming papuri, ang aming pagsamba. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. So tayo po ay dadako na sa salita ng ating Panginoon. Yung mga nasa likod po, pwede pong pa-forward. Amen. Hello, may kausap po ba ako? Amen. Bakante pa po dito sa harap. Pwede po dito sa harap. Hello. Ba't po minsan pag concert ng mga nasa secular, nandun tayo sa harap? Hello. Pero pagdating po sa presence ng Lord sa church, bakit gusto natin nasa likod? Amen. So this is the real talk po tayo. Amen? Pakisabi sa yung katabi, real talk tayo. Amen? There is sometimes, may mga pagkakataon na kung saan hindi natin namamalayan, hello, iba pala yung kinagawian natin sa nais ng Panginoon sa atin. Hello? Ayan. Marami pa pong bakante sa harap. Para lang gusto natin nasa jeep. Di po ba pag minsan nasa jeep, gusto natin nasa hulian. Amen? Bakit? Kasi puro paabot ng paabot eh. Nangangala yung kamay natin kakaabot sa driver. Amen? So, ayun po. Dako po tayo sa salita ng ating Panginoon. Amen? Handa na po ba tayo? Amen. So sabi ng Panginoon, sabi sa kanyang salita, man shall not live by bread alone, but by every word. Pakisabi sa yung katabi, handa ka na ba? Anong sagot? Handang-handa na. Amen? So tayo po ay spiritual being. Lagi po sinasabi sa atin. Amen? Sabi nga po, kung na-out of place ka dito sa mundo sa pag-attend sa gawain ng Lord, do not expect yourself pag nasa langit. Baka ma-out of place ka din. Bakit? Kaya nga po, ang mundo is a preparation. Hello, pakisabi sa yung katabi. Itong mundong na ito ay preparasyon sa atin sa susunod na buhay. Ito ang magdidetermine na sa atin kung anong destinasyon ang gusto mo sa susunod na buhay. Hello? Halimbawa, sa isang bata, kung gusto mong makapasa ng grade 2, mag-aral mabuti ang bata sa grade 1. Tama po ba? Amen? Kasi kung ayaw mag-aral ng bata, do not expect yung bata punta sa grade 2. That's impractical. That's irrational. Maliban na lang kung favorite siya ng teacher. Papasa pa rin. Amen? So, dako po tayo sa salita ng ating Panginoon. Tayo pa rin po ay, ang pinag-aaralan pa rin po natin is about overflowing blessing. Sino na po ba dito ang naka-experience ng overflowing blessing? Amen. Asa na yung aking... Wait lang po. Ayan. Ito po sa Psalms 23 verse 5, dito po kinuha yung ating text. Ito pong Psalms 23 na ito po ay yung kumbaga isa sa pinaka-quote verse sa banal na kasulatan. Even the children, pwede po nilang i-recite. Amen? Na-memorize po nila. Sabi po dito sa Psalms 23 verse 5, sabay-sabay po natin basahin. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup runs over. Ang Diyos po ang magpala sa bagbasa po ng kanyang banal na salita. Tayo po panandalian yumuko at manalangin. Dakila po naming Ama, pinupuri ka namin, niluluwalhati sa umagang ito. Salamat sa iyo pong presensya sa aming kalagitnaan. Salamat at dinako niyo po ang bawat isa po sa amin sa lugar na to upang kami po ay makinig
Isa pamuhay ang sinasabi mo sa bawat isa. Dalangin po namin na ang mga salita na ito tumimo po sa puso namin nang sa gayon amin pong maisapamuhay at amin din pong maipamahagi sa mga taong nakapaligid po sa amin na nagpapatotoo ang bawat buhay namin ay buhay na patotoo na meron po kaming Diyos na buhay na sinasamba. Salamat po sa iyo pong pagkilos sa aming kalagitnaan. Salamat, Banal na Espiritu. Kayo ang manguna sa amin, especially po sa akin, ang nais mo lamang ang maihayag sa akin pong mga bibig. Ang lahat ng ito ay amin pong hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Sabi po sa Psalms 23 verse 5, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Imagine po natin, nasa senaryo po tayo na may digmaan. Amen? And yet, God prepared a table before us to feast. Amen? Ibig sabihin, sinasabi po ng Psalms 23 na to, though merong problema, parang sinasabi ng Lord, huwag mo masyado isipin ng problema. Relax. Hello? Amen? O mag-enjoy ka, kumain ka. Minsan po ang tao hindi nakakakain pag may problema. May kausap po ba ako? Bakit? Kasi ang iniisip is yung problema. Tama po ba? Amen. So ngayon po, nais ng Panginoon ihayag sa atin na sa tuwing tayo po ay maka-encounter ng problema, ang sinasabi ng Panginoon is, hayaan mo sa akin ang mga problema na meron ka. Gawin mo yung nararapat mong gawin, you enjoy yourself, you feast, nang sa gayon, umayos at gumanda ang buhay. Amen? Marami pong sumusuko sa, kahit po ang mananampalataya, it's because instead of focusing their eyes on God, sa pwedeng gawin ng Diyos, they are focusing their eyes sa circumstances, sa problema. So this morning, I want you to open your hearts, I want you to open your mind, para matanggap natin ang nararapat para sa atin. Nang sa gayon, we have to enjoy life. Hello? Amen? Ang usapin po ng kayamanan, ang usapin po ng karangyaan sa buhay, hindi po nakasalalay sa isang aspeto lamang. Amen? Ang pag-usapan po natin in relation sa atin pong overflowing blessing topic for this month is about you are anointed to be blessed. Pakisabi sa iyong katabi, you are anointed to be blessed. Amen. Hello? Sabi po dito, biblical significance. Ano ba ang anointing sa banal na kasulatan? Amen? Sabi po diyan, in the Old Testament, oil was poured on priests, kings, and prophets. Example po si David. Amen? Before po siya maging hari, when he was still a child, Prophet Samuel anointed him. Amen? May titignan po natin, ano ibig sabihin ng anointing? To show they were chosen by God. It symbolizes the presence of the Holy Spirit. When we say you are anointed, it means to say you are chosen by God. Amen. Tayo po ay ginawang anointed ng Diyos because we are chosen ng Diyos. Dahil tayo po ay pinili ng Diyos. Amen. Sabi po sa Isaiah, chapter 10, verse 27, it shall come to pass in that day, that this burden will be taken away from your shoulder, and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed because of the anointing oil. Ano pa po ibig sabihin ng anointing? Tignan po natin. Ang isa pong kahulugan ng anointing is, it is a burden-removing and yoke-destroying power of God. Sabi po sa Isaiah chapter 10, verse 27, na binasa po natin kanina. Ang isa pa pong significance ng anointing, if you are anointed by God, ikaw ay inihiwalay ng Diyos. Amen? For a purpose. Hello? Ibig sabihin, kaya ka inihiwalay ng Diyos kasi meron po siyang layunin para sa'yo. Nagtataka po tayo. Amen? Kaya ka pinili ng ating Panginoon kasi meron po siyang ipapagawa sa'yo. Hello? Amen? Kaya nga po lagi natin sinasabi, hindi ka iniligtas ng Panginoon para magbutas lang ng bangko. May kausap po ba ako? Ibig sabihin, sabi ng banal na kasulatan,
tayo po ay meron pong pagkakatawag sa harapan ng ating Panginoon. We are chosen, we are being saved in order for us to fulfill ano yung purpose ng Diyos sa buhay mo. Kung ikaw ay bahagi ng kamay, then work as a kamay. May kausap po ba ako? Amen? Kung ikaw ay bahagi bilang bibig, then work as a mouth. Hindi po pwede na ikaw ay tinawag sa bibig and kikilos ka para sa kamay. Kaya nagkakaroon po ng problema ang iglesia. Hello? Kaya po tayo nagkakaroon ng friction, kaya po tayo nagkakaroon ng bangayan or sabihin natin misunderstanding is because hindi tayo lumalakad sa purpose ng Diyos na disenyo ng Diyos para sa iyo. Every one of us is unique. Hello? Ang bawat isa sa atin ay may pagkakatawag ang Diyos, unique sa iba. Kaya huwag mong kainggitan. Hello? Kaya po minsan kaya tayo naiinggit sa iba, it's because we do not know our purpose. Hindi mo alam yung purpose nila. Lord, bakit siya nakatanggap ng ganito? Bakit siya natanggap na niya yung pinapanalangin niya? Ang tanong, ikaw ba ay para doon? Hello? Minsan gusto natin sobrang daming pera, gusto natin maraming sasakyan, o gusto natin na magandang bahay, which is good. Amen? Pero kung nakikita ng Diyos na ikasisira ng buhay mo, anong gagawin niya? It's either He will delay or hindi ibibigay sa'yo. Because God can see our future. Especially kung hindi pa handa ang puso natin. Amen? Ano ba ang purpose pa? Amen? Spiritual meaning beyond the physical act, it is often interpreted as being empowered. Pakisabi sa iyong katabi, you are empowered. Amen? Kaya po tayo, kaya sinabi ng ating Panginoon, amen, na hindi ka lang niya pagpapalain, ikaw ay in-empower ng Diyos para pagpalain. Amen? Tayo po ay tinawag ng Diyos para tayo po ay pagpalain. We are being empowered by God to set apart for a holy purpose or tayo po ay magamit sa ministeryo ng Diyos. Ang tanong ko po sa mga may business, ito ba ay para sa iyong kabubuti lang? Kaya ka pinagkalooban ng business is because you have to finance basically yung gawain ng Lord. Hello? Tayo po ay tayo po ay namumuhay sa mundong ito pa, hindi lamang po para tayo ay mabuhay, magtrabaho, mabuhay, matulog. It's a routine. Amen? Kaya ka binihiyaan ng ganyang bagay, higit sa iba, it's because you have a purpose. Kung ikaw ay may business, gamitin mo yung business na yan para sa ikalalawak ng gawain ng Lord. Huwag mo sarilinin. Hello? Amen? Because anytime pwedeng kunin ng Panginoon, yung business na yan. Sabi ng banal na kasulatan, I think in Deuteronomy 8:18, God has given us the ability to get wealth. Hello? Ang Diyos ang nagbibigay ng abilidad. Hindi po siya naghuhulog ng pera sa atin. Hello? May kausap po ba ako? Ang Diyos hindi from langit maghuhulog ng material blessings na para sa iyo. He will give you the ability. He will give you the anointing. Pakisabi sa iyong katabi, ang Diyos magbibigay sa iyo ng anointing to get wealth. Amen? And the blessing, sabi ng banal na kasulatan, of the Lord makes one rich. And, sabi ito, may karugtong, He adds no sorrow in it. Kapag yung meron kang material blessing na meron ka ngayon sa buhay mo, and then may kakakibat na sorrow yan, you have to ask God, Lord, is it for me? Am I doing right? Tama ba ito? Amen? Kasi ang blessing na galing sa Panginoon, amen, He adds no sorrow in it. Amen? So sa Leviticus chapter 20, verse 7 to 8, another verse po, sabi dito, consecrate yourselves. Kasi po tayo po ay tinawag ng Panginoon for a purpose. That's one part of the anointing. Amen? Sabi dito sa Leviticus 20, verse 7 and 8, consecrate yourself, therefore, and be holy, for I am the Lord your God. And you shall keep my statutes and perform them. I am the Lord who sanctifies you. You are anointed, amen, then act as an anointed person. Hello? What do I mean? Pag ikaw ay inanoint ng Panginoon, ikaw ay tinawag ng Panginoon for a purpose, gawin mo yung pinapagawa ng Lord. Amen? Pag ikaw ay dinala sa lugar na ito, sa isang bagay na ito,
then gampanan mo yung pinapagawa ng Panginoon sa buhay mo. Pag tinawag ka bilang empleyado, then excel as an employee. Pag tinawag ka mag-business, excel in your profession na pagiging businessman. Hello? Amen? Kasi ang Panginoon, He gives you the ability. Lahat yan, nakalakaan na sa bawat isa sa atin. Sabi nga po lagi sa atin, lalakaran na lamang natin yung pagkakatawag natin. Amen? Joshua chapter 3 verse 5. Ano po ba ang isa pong bahagi na kung saan sinasabi na pag ikaw ay tinawag, ano yung purpose mo? And Joshua said to the people, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Sabi dito, sanctify yourselves. Bakit po kinakailangan i-sanctify ang isang bagay sa tingin natin? Hello? Bakit kinakailangan linisin? What's the main reason? The main reason is because maaring may contaminant. Tama po ba? Maaring marumi. Kaya nga sinasabi, we have to sanctify first ourselves. Ikaw ay tinawag ng Panginoon, ikaw ay inanoint ng Diyos para sa gawain niya, for a purpose. Ngayon, anong gagawin mo? You have to, kumbaga, ihiwalay mo yung sarili mo sa gustong ihiwalay ng Diyos sa buhay mo. Bakit po? Sa mundo kasi natin ngayon, hello, sa mundo natin, marami pong tinatawag nating contaminants. Hello. Kaya nga, if we are not prepared, if we are not matured in spiritually, sabi nga, tayo po ay madadala ng mundo. May kausap po ba ako? Kaya nga, every day of our lives, we have to seek Him. We have to ask Him. Tanungin natin ang Panginoon, ano yung gusto niyang gawin natin. Hindi lahat ng pagkakataon na maganda ay pwede natin puntahan. Amen? Hindi lahat ng maganda ay dapat nating gawin. Meron pong specific na pinapagawa ang ating Panginoon sa atin. We're anointed to be blessed. Ang tanong lang, paano natin magagawa? Paano natin maisa sa pamuhay? Sinasabi natin that we are anointed, pero paano? Sinasabi natin that we are blessed, pero paano? Amen? We are anointed to be blessed. Ano naman po yung susunod na salita about blessing? If you are anointed, ikaw ay sinet apart na ng Panginoon para ikaw ay pagpalain, ano naman ang pagpapala? What is a blessing? Ang blessing, amen, hindi po yung material things na nakikita natin. May kausap po ba ako? The blessing is more on spiritual things, hindi nakikita. Hello? Ang blessing, amen, halimbawa, itong electric fan na to, nakikita natin pag meron pong gumagalaw na bagay. Tama po ba? Because of the hangin. Pero, pag nagpagalaw yan, hindi natin masasabi na yan yung hangin. Bakit? Kasi ang hangin, hindi po natin nakikita. Pero yung epekto ng hangin, yun po ang ating nakikita, yun ang ating nararamdaman, yun ang nagmamanifest sa atin. Hello? Amen? Kaya kahit anong gawin mo sa isang bagay, amen, pag wala ang blessing, it will not prosper. Hello? Kahit anong pagpupursige mo sa trabaho, kahit magpasipsip ka na for that word, amen, sa iyong boss, hindi ka mapopromote. Bakit? Walang blessing. Hello? Amen? Kahit kung ikaw ay may negosyo, sa mga may businessman, pakitaas ang kamay. Wala tayong businessman ngayon? Meron. Amen? Sa mga may tindahan o may businessman, kahit bantayan mo yan, kahit magsabi na natin ipa-advertise mo pa yan all year round, 24/7, if you do not have the blessing, hindi yan magpa-prosper. Hindi magpapadala ang Diyos ng mga bibili. Kaya nga po si Isaac, di po ba, from Abraham, Isaac, si Jacob, tsaka si Esau. Di po ba? Ano ang dinesire ni Jacob? Is it the material things? Hello? Ang dinesire po ni Jacob is the blessing coming from his father. Ano pong ginawa? Anong ginawa ni Anong ginawa po ni Israel? Di ba ipinatong naman yung kamay? Hindi naman sinabi doon, sa'yo na lahat ng mga kayaman. Hindi eh. Ang sabi doon, yung blessing na yan, yung dinesire ni
ni Jacob ay yung pagpatong ng kamay ng kanyang tatay. Because if you have the blessing, all the material things will follow. Hello? Pag may pagpapala, yung mga material things sumusunod na lang. Amen? In relation to what we are talking about ngayong umagang ito, is about the anointing. Kasi kailangan po natin tong anointing na to eh. Amen? Para nang sa gayon, kung ano yung gawin natin sa isang bagay, it will prosper. Amen? I want you to show this video clip patungkol po sa anointing. Halimbawa po, dito po sa pagpapaawit sa stage, lagi po sinasabi sa worship team, kahit na maganda ang boses mo, kahit maganda ang tugtugan natin, kung walang anointing, hindi natin matatouch o hindi matatouch ang puso ng tao. It's only God can do that. Amen? Ano po ang significance ng anointing back in the olden times? Bakit kinakailangang i-anoint? Okay, sa ginagawa natin, ba't kinakailangang pahiran ng langis? Di ba? Yun pong simbolo ng anointing. Ito po yan. Why would a shepherd pour oil on a sheep's head? It's a powerful symbol of protection. In the ancient world, insects could drive a sheep to madness, burrowing into its nostrils. The oil was a shield. It formed a barrier that repelled this torment, stopping irritation before it became destruction. So when David says, "You anoint my head with oil," he's talking about this same divine protection. It's God shielding our minds from the flies of fear and anxiety. The anointing is a declaration, "This one is mine." Remember, the sheep doesn't anoint itself. The shepherd does. When his oil is on you, life's irritations may buzz, but they cannot burrow. That's not just survival. That's overflowing abundance under the shepherd's watchful care. There is a secret in Psalm 23, and I'm going to share it with you. In Psalm 23, David says, "You anoint my head with oil." But did you know there is a deep meaning behind this? When studying the life of sheep, we discover that in the desert, they were often attacked by swarms of flies. These flies would go straight for the sheep's head, entering through the nose and ears. This caused immense pain as the flies fed on the sheep's brains. Desperate to relieve the pain, the sheep would bang their heads against rocks, often resulting in their deaths. To protect the sheep, the shepherd would apply oil to their heads. This oil acted as a natural repellent, preventing the flies from approaching. This practice carries a profound spiritual lesson. In the Bible, flies represent demons. The devil, in fact, is called Beelzebub, which means the prince of flies. Every spiritual battle begins in the mind. If the devil can access your mind, he can also influence your emotions and action. That's why my advice is to cultivate a life filled with the Holy Spirit. He is the oil that anoints our minds and protects us. To receive more content like this that explains biblical facts, follow our profile. Amen. Nakita po natin yung kahalagahan ng oil sa mga sheep nung panahon na yon. It is a representation, a protection po sa bawat isa po sa atin. We are being anointed, especially on the head. Bakit po? It's because our head is the battleground. Hello? Hello? Our mind, our head is the battleground. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, "You anoint my head with oil." In order for us na gawin yung purpose ng Diyos sa atin, ihiwalay ka, ia-anoint ka ng Diyos. Amen? Nang sa gayon, ma-fulfill mo, alisin ng Diyos. Bakit? Maraming contaminants po sa mundo. Maraming mga kabigatan, maraming distraction. Kaya nga, inihihiwalay ka muna ng ating Panginoon. And then, God will anoint us. Nang sa gayon, aalisin niya yung laman ng ating kaisipan na hindi nababagay para magampanan natin yung purpose ng Diyos sa buhay po natin. Hello? May kausap po ba ako? Kaya nga po mahalaga po na malaman natin ano yung sinasabi natin, ano yung ginagawa ng Diyos, ba't kinakailangan i-anoint tayo? May isang kasabihan, sabi nga po, "He who controls the mind, controls the man." Hello? He who controls the mind, controls the man.
Ang isang magnanakaw, bago pa siya nagnakaw, nag-conceive muna sa kanyang kaisipan, siya ay magnanakaw. Hello? Hindi agad-agad naisipan lang, hindi agad-agad nagpunta at nagnakaw. So ganun din po sa bawat isa po sa atin. Kaya tayo pinili ng Diyos for a purpose, dahil nais niya tayong gawin yung bagay na nais niyang gawin. Tayo po ay in-anoint ng Panginoon. What is that? To set apart, amen, for a given purpose. Nang sa gayon, magampanan natin yung pinapagawa ng ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. Amen? 1 Peter chapter 2 verse 9. But you are a chosen generation, sabi dito, a royal priesthood and a holy nation, His own special people. Pakisabi sa iyo katabi, special ka. Amen? Tayo po, ang bawat isa po sa atin ay special. Amen? Pero hindi ka tinatawag na ano tawag doon? Special child. Amen? Tayo po ay special sa harapan ng ating Panginoon. That you, anong dahilan? Bakit ka pinili ng Diyos? Hello? That you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Kaya nga po, hindi ka pinili ng Diyos na walang dahilan. Hello? Pinili po tayo ng ating Panginoon kasi may layunin siya sa bawat isa sa atin. Ang tanong, ginagampanan po ba natin o hindi? Hello? Sabi nga po, isa sa pinakamayaman na lugar sa mundo ay nasa sementeryo. Hello? Bakit? Kasi maraming mga sinamang kayamanan doon. Hindi po. Marami pong mga ideas, maraming mga kakayahan na hindi nailabas. Hello? Maraming mga pagkakatawag na hindi nagmanifest. Amen? Kasi po, ang tunay na kayamanan ay hindi nakikita. Amen? Yan po ay epekto lamang. So ang tanong, if we are anointed to be blessed, ano ang dapat po natin gawin in order to achieve that anointing, in order to achieve that blessing? Ano yung dapat natin gawin? Base po dito sa Psalms chapter 23, himay-himayin po natin. Ito pong Psalms chapter 23. May mga sinabi po dito na kung saan dapat natin gawin para ma-achieve po natin yung verse 5. Hello? Sabi doon, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Merong pagsalo-salo. Imagine, meron kang problema pero sinasabi ng Panginoon, magsaya ka. Bakit po? Dahil nga po lagi sinasabi ng banal na kasulatan, the battle belongs to the Lord, the victory belongs to us. Pero ang tanong, bakit marami mananampalataya, lugmok pa rin? It's because of the mindset. Dahil sa ating kaisipan. Number 1, ano yung dapat po natin gawin? Asan na yung number 1? Yan. Recognize His Lordship. Sabi po sa Psalms chapter 23 verse 1, the Lord is my shepherd. I shall not want. The psalmist recognize na ang Diyos, ang ating Panginoon, ang ating kanyang Panginoon. In order for you to have that anointing, and then you have to be anointed to be blessed, is number 1, you have to recognize His Lordship. Kasi hindi pwedeng implement ng Diyos ang nais niya sa iyo kung hindi mo naunawaan kung sino siya at sino ka. Hello? Hindi maunawaan na bata at susunod sa iyo ang bata kung hindi niya naunawaan sa kanyang kaisipan, ikaw ang tatay o nanay, siya ay anak. Hello? Kaya marami po nagre-rebeldeng bata kasi nawawala yung kaisipan na yun. Hello? Hindi nila naintindihan o nawala sa kanilang kaisipan na kinakailangan ko sundin itong taong ito kasi siya ang magulang ko. In order for God to implement or do His will in our lives, we have to recognize sino siya at sino ako. May kausap po ba ako? Amen? Recognize His Lordship. Sa panahon po ng ating Panginoon, pag sinabi mong Lord ang isang tao, may karapatan siya sa buhay mo. Hello? Pag sinabi mo sa isang tao, Master o kaya Lord, yung tao na yan, kinakailangan mong sundin.
Hello? Sino po ang tinanggap natin? Ating Panginoon. Ano ang pagkatanggap natin? Our Lord and Savior and our God. Pero in reality, minsan, tinatanggal natin yung Lordship kasi we want to do our own will. May kausap po ba ako? Gusto natin minsan gawin pa rin yung gusto natin gawin. Sinasabi na nga ng Panginoon, huwag mong gawin yan. Huwag ka mag-invest dyan. Meron po akong isang nakilala, sabi niya, Pastor, nag-invest ako eh. Pumalya. Pastor, ano gagawin ko? Eh, sinisingil na ako nung hiniraman ko kasi ininvest ko. Eh, hindi nag-succeed. Eh, para sa kanya, napakalaking bagay. I mean, napakalaking halaga. Maaring sa iba sa atin, maliit, pero sa kanya napakalaki. Alam niyo po, pumasok sa kanyang kaisipan, magpakamatay. Amen? Kaya nga mahalaga ang kaisipan. We have to guard our minds. Kaya sinabi ko sa kanya, gawa natin ng paraan, itong gagawin natin. Nag-suggest ako sa kanya. Ngayon po, natapos niya ng bayaran. Hello? We have to recognize sino yung nagsasalita sa buhay mo in order for you to follow that person. And in this regard, sino ang Panginoon sa buhay mo? Siya ba ay palamuti lang sa buhay mo? O siya ay nire-recognize mo na may karapatan sa buhay mo? Hello? We have to recognize. In order for you to be blessed, in order for you that God will anoint you to be blessed, you have to recognize one thing. Recognize His Lordship over your life. Hello? Kahit na minsan taliwas yung experience, maaari, taliwas sa nais mo, sa gusto niyang ipagawa sa'yo, gawin mo pa din. Kasi nandun, after that, nandun yung pagpapala. Example nun, si Naaman, di po ba? Hello? Sino po si Naaman? Merong leprosy. Diba? Ano sabi sa kanya ng prophet? Actually, yung messenger nga lang ni prophet ang kumausap, kaya nga nagalit siya eh. Hindi ba ako may katayuan sa buhay, ba't hindi ako hinarap ng propeta? Pero nung ano po yung instruction, ilublob yung kanyang sarili sa ilog Jordan para gumaling. Eh di ba nagtanong siya, sabi niya, wala na ba ibang mas malinis-linis na liliguan? Pinapaligo ako sa ilog Pasig eh. Wala bang mas maganda man lang na liguan? Amen? Tsaka sabi doon, hindi lang 1 beses, 7 beses. Anong difference? In order for that Naaman, tanggalin yung kanyang doubt sa kanyang kaisipan. Mahalaga po ang ating kaisipan. Maaari sa first, second, third, nandun pa rin yung doubt kasi madumi, baka ma-infect lalo. Third, fourth, fifth, and then sa ika-7th time, nakita niya yung pagbabago sa kanyang sarili. Recognize His Lordship over your life. Psalm 79:13. Ano po sabi sa Psalm 79:13? So we, your people, and sheep of your pasture will give you thanks forever. We will show forth your praise to all generation. We must recognize, hello, na tayo po ay kanyang tupa, tayo at siya po ang ating pastol. Kaya huwag kang magtaka sa buhay mo, huwag tayo magtaka sa buhay natin pag nagkakaroon tayo ng effects nung pagkakamali natin. Minsan kasi, last resort na ang Panginoon. Hello? Hindi natin siya maaaring hindi natin siya ang tawag doon? Na isang guni sa Kanya in the first place. Yung plano natin. Yung dapat natin gawin. Kaya nung pumalya, minsan nasisisi natin ang Panginoon. Lord, bakit mo binigay sa akin itong pagsubok na to? Pero ang tanong, in the first place ba, pinagkatiwala mo sa Kanya o sinabi mo sa Kanya yung plano mo? Hello? Maaaring hindi. Amen? Isaiah 40 verse 11. He will feed His flock like a shepherd. He will gather the lambs with His arms and carry them in His bosom and gently lead those who are young. Amen? Kasi, kahit na sa dinami-dami ng, halimbawa, maraming shepherd, maraming flock, pero only the flock, yung nire-recognize niyang shepherd, dun siya pupunta. Hello? Hello? Marami, halimbawa, magtabi-tabi man yung mga shepherd na yan. Amen?
Pero yung recognition ng flock, pupunta lang yung sheep na yan sa natural niyang shepherd. Kahit maraming nakahilerang shepherd dyan. Hello? Kaya ang isang Kristiyano, patalon-talon ng church, minsan walang direksyon. Hello? Walang nire-recognize na pastol. Hello? Amen? John chapter 2, verse 3 to 5. Ito po yung kwento ng ating Panginoon na kung saan, at dito po siya nagkaroon ng unang miracle sa kanyang buhay. Na yung time na yon naubusan. Amen? Dahil sa inattendan ng ating Panginoon na isang pagtitipon about wedding, naubusan ng wine. At yung wine ng panahon na yon ay napakahalaga. Amen? So sabi po rito sa verse 3, when they had run out of wine, the mother of Jesus, si Mary, said to him, they have no wine. His mother said to the servants, whatever he says to you, hello, whatever the Lord Jesus Christ says to you today, hello, do it. May inaasahan ka o may gusto kang inihiling mo sa buhay, whatever God or the Lord says to you today, do it. Hello. Sa verse 9, jump tayo sa verse 9. Paki-flash nga dyan, Koy. hindi ko na nailagay. Ano yung nangyari po sa verse 9? John chapter 2, verse 9. I think nasa verse 9. Yan. When the master of the feast had tasted the water that was made and did not know where it came from. But the servants, kasi ang inutusan lang yung servants. Imagine, utusan yung servants, sabihin mo, maglagay kayo ng tubig dito sa lalagyan. Tubig. Amen? Pero nung natikman nung master of ceremony, yung kinuha niyang liquid sa lalagyan, ano sabi doon? The master of the feast called the bridegroom. Kasi nung natikman niya, verse 10, tingnan natin. Brother Henrik, yan. And he said to him, every man at the beginning sets out the good wine, and when the guests have well drunk, then the inferior. You have kept the good wine until now. So the Lord Jesus Christ turned the water, hello, into wine. Ang fermentation process niyan, hindi agad-agad. May kausap po ba ako? Amen? Pero dahil sinabi ng ating Panginoon, sabi ni Mary sa kanila, do it in obedience as long as we obey. Pakitapi kayo katabi. As long as we obey. Sabi ni Sean. As long as we obey, meron pong pagpapala sa dulo. Hello? Amen? Recognize His Lordship over your life. Kasi God wants us to be blessed, pero tali ang kamay ng Diyos para ibuhos sa iyo ang pagpapala kung hindi tayo gagawa ng nais niyang ipinapagawa sa atin. Hello? May kausap po ba ako? Sabi ng banal na kasulatan, His word will never return unto Him void. Kung ano yung sinabi niya, it will fulfill the purpose. Pag sinabi niyang hindi ka susunod, at wala kang pagsunod, walang pag-ulan. Amen? Pag walang pagsamba, walang pag-ulan. Pag walang pagsunod, walang pagpapala. Amen? Naunawaan po natin? Kasi nais ng Panginoon, i-redirect yung buhay natin. Kaya kinakailangan alisin, baklasin, hello, yung mga nakatago dyan na contaminants na nakuha natin sa mundo. Number 2. Number 1 is recognize His Lordship over your life. Number 2, rest where He leads you. Magpahinga ka kung saan ka ginaguide ng Panginoon. Verse 2 ng Psalms chapter 23, sabi po rito, He makes me to lie down in green pastures. He leads me besides still water. Minsan pag merong inuutos ang Panginoon sa atin, minsan parang nahihirapan tayong sumunod. Bakit po? It's because our mind cannot comprehend, hello, yung process na pinapagawa ng Panginoon sa atin.
Imagine po natin yung sinaaman kanina. Imagine yung nangyari sa kanya. His mind or sinaaman cannot comprehend. Hindi maarok ng kanyang kaisipan. Ba't siya maliligo doon? Napakadumi ng tubig. Ang gusto naman niya is lalong gumaling. Tama po ba? Hello? May kausap po ba ako? Amen? So nais ng Panginoon sa atin na tayo po ay magpahinga, tayo po ay magkaroon ng pagtitiwala kung saan po niya nais tayo dalhin. Hello? Ako po, nung nalipat po dito, wala ko idea na dito ko magagamit yung pagkatawag ng Panginoon sa buhay ko. Amen? Lagi po sinasabi nila Rev Stella, nila Bishop, nung inalis sila sa Mindoro, dinala dito, alam nila may purpose ang Panginoon. Kaya sila inalis doon. We have to recognize. And then, mas panatag ang loob mo kasi hindi ka na babalik-balik yung kaisipan mo doon sa pinanggalingan mo. Hello? Just like what the Israelites did. Nung sila po ay lumabas sa Egypt, hindi na ayos ang kanilang kaisipan. Kaya nung nasa wilderness sila, anong sabi kay Moses? Buti pa sana nasa Egypt tayo. Amen? Kapag ikaw ay sumunod sa Panginoon, hindi baklas yung kaisipan mo on the past, magmumurmur ka sa harapan ng Diyos. Hello? Magrereklamo tayo sa harapan ng ating Panginoon. Kaya nga bago ka gamitin, sabi doon, inihiwalay ka muna. Kailangan alisin muna ng Panginoon. Para sa pagsunod mo, wala kang kabigatan. Hello? Para sa pagsunod mo, mas magaan ang pakiramdam. Amen? Isaiah 49 verse 10. Bakit sinasabi po that we have to rest kung saan po niya nais? They shall neither hunger nor thirst, neither heat nor sun shall strike them. For he who has mercy on them will lead them. Even by the springs of water, he will guide them. Kahit po may mga pagsubok sa buhay po natin, which is natural. Hello. Kahit may mga pagsubok sa buhay, if you know whom you are relying, pwede kang magpahinga. Hello? Pwedeng mapanatag ang loob mo. Bakit po? Kasi siya po ang may control ng pwedeng mangyari sa atin. Kaya pag tayo po ay nagtiwala sa ating Panginoon at saan ka man niya dalhin, pwede kang, sinasabi doon, magpahinga. Hello? Pwede kang maging komportable sa meron ka ngayon. Palagi yung example ulit, sila Bishop, di ba, nung dinila dito, wala namang iglesyang ganito na sambahan. Sabi nga dati dito, kasi di ko naman po inabutan. Di ba, may mga kambing-kambing pa daw dyan, kasamang sumasamba sa Panginoon. Parang nung panahon lang nung pinanganak si Jesus Christ. Amen? May mga nagtatakbuhan dyan, di ba? May mga hangin dyan, mga maputik. Pero dahil nga yun ang pagkakatawag at yun po ay sinunod nila, then mas panatag ang loob nila. Kaysa nga they have to stay dun sa pinanggalingan nila sa Mindoro, kung hindi na nga dun sila dinadala ng Panginoon, do you think mapapanatag ang kanilang kalooban? Hindi. May continuously babagabag sa ating kalooban. Hello? Kapag hindi mo sinunod ang pinapagawa ng Panginoon, kahit maganda pa yung nakikita mo sitwasyon, hindi ka pa rin komportable. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Kahit na hindi maganda ang surroundings, pag ikaw ay sumunod sa Panginoon, mas komportable ang buhay. Hello? Amen? Matthew chapter 11, 28 to 30. Ang sabi po rito, come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Pagod ka na, sabi ng Panginoon, lapit ka sa akin. Sabi sa 29, take my yoke and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Marami po sa mga mananampalataya, pagod na, ayaw pa rin lumapit sa Panginoon. Or maaring hindi nila alam na mayroon pala silang kakayahan lumapit sa Panginoon. Hello? Sabi po rito, come to me.
We have to rest in His presence. Kung pagod ka na sa buhay, saan mo matatagpuan ang tunay na kapahingahan? Sa Kanyang presensya. Sabi nga po, kahit dalhin ka sa Disneyland, sabi nga po ng Disneyland, the happiest place on earth. Amen? Kahit dalhin ka pa sa Disneyland, hindi mo dun makikita ang tunay na kapahingahan. Ang tunay na kapahingahan ay matatagpuan lamang po natin kung nasa saan ang presensya po ng ating Panginoon. Hello? Ito pong illustration na to na picture about dun po sa yoke na tinatawag po natin. Sabi po rito, for my yoke is easy and my burden is light. Take my yoke. Take my yoke upon you and learn from me. Paki-flash nga dyan. Kasi yung olden times po, ganito po sila kung paano sila magsaka. Yan. Amen? Dalawa po ang nag-aararo sa bukid. Okay, sabi ng ating Panginoon, take my yoke, for my yoke is easy. Yan po ay sa normal condition. Pero ang binabanggit po rito, dahil po ang Panginoon is the greatest, beyond words, nandyan po tayo sa pangalawang picture, paki-flash. Yan. Sabi ng ating Panginoon, take my yoke, for my yoke is easy. Magaan ang yoke para sa inyo kung kasakasama ninyo ako. Na kanino po ang tunay na bigat? Nasa malaki o nasa maliit? Nasa mas malaki. Hello? Kaya ang pasanin dapat natin sa buhay, it is easy if we are in the presence of God. Pagkasakasama mo ang Panginoon, yung tunay na bigat, nasa Kanya. And then you can enjoy life. Hello? Mas ma-enjoy natin ang buhay kahit may mga pagsubok kung nire-recognize natin yung pwede niyang gawin sa buhay po natin. Sabi niya dito, di ba? Take my yoke and learn from me. Ako yung mag-aararo para sa iyo. Ako yung haharap sa problema para sa iyo. Ako yung maggagawa niyan para sa iyo. Samahan mo lang ako para matuto ka sa mga ginagawa ko. Hello? Amen? Next. Psalms chapter 4, verse 8. I will both lie down in peace and sleep, for you alone, O Lord, make me dwell in safety. Number 3, hanggang 4 lang po ito. Number 3, trust His leading. Sa verse 3, sabi dito, He restores my soul, He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Sabi doon, ang word na restore, sabi sa Hebrew, ang ibig sabihin is to bring back or refresh or repair, to lead away, because He cannot lead you unless there is no restoration within you. Hello? Hindi ka pwedeng i-lead ng Panginoon kung hindi na-restore back yung unang pagkakalikha sa iyo. Bakit po? Magpupumiglas ka, ayaw mong susunod sa Panginoon. Hello? Kaya sinasabi dito, we must be restored first. Amen? Para mapagtiwalaan natin yung leading ng ating Panginoon. Proverbs 3, verse 5 and 6. Ano po sabi rito? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. We cannot trust in the Lord and leaning on our own understanding at the same time. Hello? Nais mong gumawa ang Panginoon sa buhay mo, pero you are doing it on your way. Kaya nga siguro, ang favorite song mo pa, I did it my way pa eh. Amen? Kaya nga maraming sa balita lang naman, maraming napeperwisyo pag inaawit yan eh. Amen? Hindi ko po alam kung anong meron sa song na yan, pero lagi may patayan. Amen? Sabi dito, trust in the Lord with all your heart. Not half-hearted. Sabi doon, all your heart. Pakisabi sa iyong katabi, buong puso ang pagsunod sa Panginoon. Ang pagtitiwala sa ating Panginoon. And lean not on your own understanding. Kasi alam ng Diyos, meron kang kaisipan pa rin. Pero sabi niya, isang tabi mong kaisipan, sumunod ka sa akin. Learn from me. Sabi ng ating Panginoon. Amen? And number 4, lastly, put your confidence on Him. Binigyan na po kasi ako ng time. Sabi dito, put your confidence on Him.
Verse 4, sabi dito, yet though I walk through the valley of the shadow of death, though you are experiencing the darkest part of your life, I will fear no evil. Sabi ng ating Panginoon. Hello. Eyes in front. Sabi po rito, though I walk through the valley of the shadow of death. Ikaw man ay dumaranas ng mga hindi mo maipaliwanag na mga pagsubok, sabi doon, I will fear no evil. Imagine po natin yung full confidence ng psalmist. Amen? Napakalalim ng kanyang kumpiyansa sa kanyang Panginoon. Kaya nasabi niya yan. Even though I am in the darkest valley, the darkest part of my life, sabi niya, hindi ako mangangamba. For you are with me. Amen? It takes a deep relationship in order for you to say that. Hello? Which is open book naman ng Panginoon. Pinapakilala niya kung sino siya eh. Hello? Inihahayag niya kung sino siya. Para tayo ay maintindihan natin yung mga nais niya sa buhay natin. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. May pagsubok man, pag ikaw ay naliligaw ng landas, hello? Anong ginagawa ng pastol? Kinakawit. Minsan yung pagsubok sa atin, minsan iniisip natin, pagpaparusa ng Panginoon, hindi po. Yun po ay pagtutuwid ng ating Panginoon. Kaya ang pastol merong pangawit sa kanyang baston para pag ang tupa naliligaw sa kawan, anong ginagawa? Kinakalawit. At kung ikaw matigas ang ulot, magpumiglas ka, mas lalo kang masasaktan. Hello? Kaya pag ikaw ay lalong lalayo sa Panginoon, do not expect yourself bubuti ang buhay mo. Hello? Amen? Wala pong pinaka-safe na lugar, pinaka-mabuting lugar kundi kung nasaan ang ating Panginoon. Amen? Jeremiah 17:7, but blessed are those who trust in the Lord and have made the Lord their hope and confidence. Sabi doon, pinagpala daw yung mga nagtitiwala sa Diyos at ginawa ang kanilang Panginoon bilang kanilang, ano bang hope? Pag-asa at kanilang confidence, kumpiyansa. Amen? So pag tayo po ay nagtitiwala sa Panginoon, na-establish po yung ating hope and confidence sa ating Panginoon. Hello? Psalms 27, 1-3, sabi rito, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Sabi ng psalmist, of whom shall I be afraid? When the wicked came against me to eat up my flesh, my enemies and foes. Sabi doon, they stumbled and fell. Napakalaki ng kanyang kumpiyansa sa kanyang Panginoon. Kasi alam niya kung anong pwedeng gawin ng kanyang Panginoon. Hello? Verse 3, though an army encamp against me, sabi doon, my heart shall not fear, because once fear entered into our hearts, amen, our faith will be crippled. Hello? Mapaparalyze ang iyong pananampalataya pag unang pumasok sa iyong kaisipan, sa iyong buhay, ang takot. Hello? Though war should rise against me, in this I will be confident. Ano pong susi para po makamit natin yung apat na yan? Amen? Itong apat na yan, ginagamit po natin yan para po tayo po ay ma-establish sa buhay natin na tayo po ay pagiging anointed at maging pagpapala. Ang pinakasusi sa apat na yan is dwelling in His presence. Sabi sa Psalms 23 verse 6, sabi dito, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. In order for you to know the person, tumira ka sa bahay nila. Hello? Hello? Para makilala mo ang tao, lagi mong samahan o lagi kang manatili kung nasaan yung tao na yan. Mas makikilala mo kung sino siya. Amen? Psalms 91 verse 1, sabi po dito, we need to dwell in the presence of our God. Psalms
91 verse 1, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Sabi doon, He who dwells, it's conditional. Hello? Sino daw yung nananatili? Sino daw yung nananatili? Nananahan. Hindi lang bumibisita. Minsan po sa atin, mananampalataya, bumibisita tayo sa presensya ng Diyos tuwing araw lang ng linggo. Hello? Hello? Pero sinasabi ng Psalms 90, He who dwells in the secret place. Ang dami po ng benefit niyan pag ikaw ay nanatili sa presensya ng Diyos. Basahin po natin Psalms 91 pababa. Hello? Napakaraming benepisyo po. Kasi malalaman natin kung sino ang ating Panginoon pag tayo po ay naglalagi sa presensya niya. In order for you to know the person, tira ka sa bahay nila. In order for you na kilalanin yung asawa mo, manatili kayo magkasama. Hello? Kasi kahit na boses lang niya, maraming tao, alam mo siya yun. Hello? Kabisado mo ang boses niya. Kabisado mo ang tindig niya. Talikod pa lang, alam mo na kung sino siya. Hello? Kasi na-establish. Amen? So, ganun po ang nais ng Panginoon sa atin para mas malaman natin yung kanyang boses. Sabi ng ating Panginoon, manatili ka sa aking presensya. Hello? Huwag kang bibisita lang tuwing linggo. Kaya nga po, we are encouraged, hello, mga magulong mga kapatid, to meditate on the Word of God. Sabi po sa Joshua chapter 1, verse 8, day and night. Hello? Psalms 27, verse 4, sabi dito, one thing I have desired of the Lord, that will I seek, sabi ni Psalmist, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in His temple. Meron kang desisyon na dapat gawin? Inquire of God. Hello? Meron kang major decision na dapat gawin? Tanungin mo muna ang Panginoon. Kahit sa tingin mong successful yan sa iba, ang tanong, magiging successful ba yan sa buhay mo? Jeremiah 23 verse 4, I will set up shepherds over them, sabi ng Jeremiah, who will feed them, and they shall fear no more, nor be dismayed, nor shall they be lacking, says the Lord. Sabi doon, I will set up shepherds. Kaya nga po, hindi po nagkataon, meron pong itinlaga o nilagay ang Diyos sa mga buhay po natin na mga dapat natin pakinggan. Hello? May kausap po ba ako? Amen? Hindi nagkataon sa Panginoon yan. Kasi tayo instinctly, amen? Pag yung magulang natin, hindi natin nasusunod, yung nilagay ng Diyos sa buhay natin, hindi natin nasusunod o hindi natin pinapakinggan, mas lalong hindi natin papakinggan ang boses ng Panginoon. Hindi natin nakita. At lalong hindi natin mararanasan kung hindi establish yung boses ng Panginoon sa atin dahil hindi tayo naglalagi sa kanyang presensya. Hello? Amen? Kaya po, meron pong inilagay ang Diyos sa bawat buhay po natin ng mga tao na pagtitiwalaan natin. Pakisabi sa iyong katabi, magtiwala ka sa nilagay ng Diyos sa buhay mo. Amen? Hindi nagkataon may pastor tayo. Hello? May bishop tayo. Hindi nagkataon may magulang ka sa loob ng tahanan. Amen? Na dapat po natin pakinggan. John 10, ayan. So before I end, naunawaan po natin, amen, that we are anointed to be blessed. Tayo po ay kinasihan ng Panginoon para tayo po ay pagpalain. Pero in order for us to achieve yan pong anointing to be blessed, we need to exercise these 4 things over our lives para ma-implement natin sa buhay natin. Number 1, recap po natin. Recognize the Lordship of our Lord Jesus Christ sa buhay po natin. Amen? Pangalawa, pag tayo po ay nagtiwala sa Panginoon, we can rest anuman ang ipagawa sa atin. Anuman yung pagdalhan sa atin, sabi dito po sa asan na yung number 3 ko? Yan. Tayo po ay magtiwala sa leading niya. Amen? At yung pang-apat,
tayo po ay magkaroon ng kumpiyansa sa ating Panginoon. Malaranasan lamang po natin ito at marerecognize natin ito sa pananatili natin sa kanyang presensya. We have to dwell in His presence. Amen? The moment na magsalita yung inner voice sa atin, you recognize ang Panginoon yan. Amen? Sabi nga po, di ba sa 1 John, I think, sabi doon, we cannot love God of whom we cannot see if we cannot love the person whom we can see. Ibig sabihin, mas nauuna, amen, yung recognition natin sa buhay natin as a training ground sa atin ay yung recognition natin yung sa mga itinalaga na tao ng Diyos sa buhay po natin. Amen? At kung kilala mo yung pastol mo, magtitiwala ka sa pastol mo. Hello? Marami man distraction dyan, marami man mga pagsubok dyan. Napakahalaga tulad po ng sinare ni Bishop noon pong first Sunday. Nag-prosper yung babae na to because ni-recognize niya kung sino yung propeta sa buhay niya. Hello? So, ganun din po sa atin. Amen? In order for us to be blessed and we are anointed to be blessed, may mga steps po tayong kinakailangan gawin. May mga process po tayong kinakailangan gawin para ma-fulfill yung pinapagawa ng Diyos sa buhay po natin. And in conclusion and in ending, panoorin po natin saglit itong video na to and then we will end. And may I ask, standby lang po saglit ang ating worship team. Yan. Sabi po rito sa John chapter 10 verse 27. Paki-flash nga muna, Brother Hendrik. John chapter 10 verse 27. Sabi po rito, my sheep, hello, my sheep hear my voice and I know them and they follow me. Ang tanong, are we a sheep? Or are we a goat? Hello? You have to recognize yourself. Are you a sheep or are you a goat? Because a goat, naranasan ko po mag-alaga ng kambing. Napakatigas talaga ng ulo ng kambing. Nung time na nandito po kami sa church, may alaga kaming kambing dyan sa kabilang bakod. Sumusuwag talaga yan, lumalaban. Doon ko na-realize, kaya nga, kung ikaw masunurin sa Panginoon, tinuturing kang tupa. Amen? Di ba sa huling araw, sabi doon, ihiwalay ng Diyos ang mga tupa sa kambing. Amen? Sabi po rito, my sheep hear my voice. If you recognize yourself as a sheep, dapat kilala mo yung boses ng pastol mo. Hello? Amen? Kasi nasa pastol mo yung pagpapala na inihintay mo. Nasa Panginoon. Ang Panginoon nagtatalaga ng mga tao sa buhay natin. Amen? Sabi doon, and I know them. Hindi mo lang siya naririnig, hindi mo lang siya kilala, ang susunod ay sinusunod mo pa siya. Hello? Hindi sapat na kilala mo ang Panginoon. Hello? Hindi sapat na naririnig mo ang boses ng Panginoon. Kasi maraming Kristiyano, naririnig na nga ang boses, kilala ang Panginoon, pero ang minsan nakakaproblema sa pagsunod sa ating Panginoon. Hello? Mahalaga po ang pagsunod sa ating Panginoon. Let's watch this video. One more time. Oh, one is. Oh, there. Tika, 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 tika. Tika, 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 tika. Tika, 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 tika. Look at them. Look at them. That's amazing. Isn't that amazing? They are coming. Oh my God. Oh my God. I can't believe it. Oh my God. They still have the voice.
So mahalaga po ang pagkilala sa boses ng ating Panginoon. Dahil ang Panginoon mismo tinuring tayong kanyang mga tupa. Tayo pong lahat ay tumayo. Sa lahat ng panahon ng ating Diyos, ang ating Panginoon, hindi po nagbabago. Ang kanyang salita ay hindi po nagbabago, sabi po doon. Amen? He is the same, hello, yesterday, today, and forever. Magbago man ang panahon, magbago man ang sitwasyon, ang Diyos na nanatili. Hindi nagbabago ang Panginoon. Sino pong nagbabago? Tayo. Hello? Minsan nakakalimutan natin. Kaya minsan, I heard this one quote, sabi nung isang nagsishare, sabi niya, hindi natin nare-recognize o hindi tayo thankful o hindi natin napapansin at namamagnify yung problema natin at present, it's because nakalimutan natin yung ginawa ng Panginoon on the past. Hello? Ginawa na sa atin nung nakaraan eh. Tinulungan tayo, in-uplift tayo. Amen? Yung mga pagsubok natin, nalusutan natin. Pero there are times sa buhay natin, pag may dumating na pagsubok, na ma-magnify yung problema. Yung pagsubok. Bakit? It's because nakalimutan natin yung ginawa ng Panginoon on the past. Amen? Sabi nga po isang bata, sabi niya, tay, ang lilit pala ng aeroplano. Sabi nung tatay, sige, halika, sumama. Dinala sa airport. Tay, ang laki pala. Ang laki pala ng aeroplano, pwede pala sumakay. Ganon din po tayo minsan. Pag tayo ay lumalapit sa isang bagay, lumalaki ang isang bagay. Hello? Pag tayo ay lumalayo sa bagay na yan, lumiliit. Gusto mong lumaki ang Panginoon sa buhay mo, lumapit ka sa Panginoon. Amen? At gusto mong lumiit yung problema, tulad nung nakita nung bata sa impapawid, ang liliit ng aeroplano. Lumapit ka sa Panginoon, lumayo sa problema. Ibaling natin ang ating kaisipan, ang ating paningin. Sabi ng banal na kasulatan, fix your eyes on the Lord Jesus Christ because He is the author and the finisher of our faith. Let's sing this song. Ang Panginoon natin, hindi siya nagbabago. He's the same yesterday, today, and forever. Amen. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, magpurihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Aming Ama. Salamat, Panginoon, dahil hindi ka nagbabago sa buhay po namin. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais
ulit pagkakataon. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, maghari ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka sa buhay ko. Aming Ama. Salamat sa iyong kabutihan sa buhay po namin, Panginoon. Salamat despite, O God, sa amin po mga pagkukulang, nananatili kang tapat. Patuloy, O God, na ginagawad mo sa amin ang mga pagpapala, Lord, ang kapatawaran ng aming mga kasalanan. Salamat that we can enter boldly into your throne. Na makalapit kami anytime that sometimes we fail to do because of our busyness. Dahil po, Panginoon, sa amin po mga sariling kapasyahan, minsan nakakalimutan namin, Lord, ang makipagniig sa iyo. That despite of all those things na amin pong pagkukulang, nananatili kang tapat sa buhay po namin. Hindi ka nagbabago, hindi ka nagkukulang, patuloy ang paggawad mo sa bawat isa sa amin ng pag-ibig mo na kailanman walang makakapantay. Ikaw lamang ang nagmahal sa amin ng ganito. At salamat, Panginoon, for reviving our spirit to give more importance ang iyong presensya rather than those things around us. It's only in your presence makahanap kami ng tunay na kapahingahan. It's only in your presence where we can hear from you. You give us instructions. Ang nais mo lamang, Panginoon, ay pagpalain kami. Ang nais mo lamang ay ipadama ang pag-ibig mo sa amin. Wala kang hinangad na hindi maganda sa amin. Ang pawang kaisipan mo ay puro para sa kabutihan namin. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig na yan. Salamat, Panginoon, na kailanman hindi ka nagbago sa amin. Noon, ngayon, at magpakailanman. Sa pagkakataong ito, Panginoon, kami ay lumalapit muli. Nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran. Help us to change our mind. Tulungan mo kami, O God, lumakad sa nais mong gawin po namin. Mapulfill ang calling mo sa bawat isa sa amin. Dahil walang anumang bagay sa mundong ito ang makapagpapasaya sa amin maliban sa amin pong pagsunod sa ipinapagawa mo sa amin. Salamat, Panginoon, ang lahat ng ito, O Diyos, ay amin pong inaalay sa iyo. Ang aming buhay ay inaalay sa iyo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan namin, Panginoon Jesus. Amen and amen. Makakaupo na po ang bawat isa. Amen. Sige po, malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Hallelujah. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos. Ang plano po talaga ng Diyos sa atin sa pasimula pa lamang, kaya kung natatandaan po natin nung magturo si Apostle Ted Malangim nung ating anniversary, no? Is to be blessed, na tayo talaga ipagpalain ng Diyos sa pasimula pa lamang. Kaya nga, we are anointed, no? To bless by God. Sabihin sa katabi nyo, anointed ka ng Panginoon para pagpalain. No? Tayo inanoint ng Lord para pagpalain. And we should recognize our God, our Lord sa araw-araw nating buhay. Kailangan kinikilala natin siya
na ang Panginoong Hesus ang ating Diyos, tagapagligtas, provider, healer, great physician natin, great provider, lahat, great protector. Kaya araw-araw nating buhay, kinakailangan kinikilala natin siya. Na siya ang Panginoon, ang ating tagapagligtas, ang ating manggagamot, ang ating protector, siya ang kalakasan natin, siya ang kagalakan natin at kapayapaan natin. Kaya nga dahil inanoint na tayo ng Panginoon, kilalanin natin siya. Amen po ba? I-recognize natin siya at siya yung nagli-lead sa atin. Mag-rest tayo kung saan kanya dinadala. Huwag kang lumayo dyan. Diyan ka inilagay ng Panginoon. I-anoint ka ng Lord para maging isang businessman. Inanoint ka para maging isang lingkod ng Diyos. Sa music, no, sa prayer, nilagay ka ng Panginoon para alagaan mo yung mga kalalakihan, yung mga kababaihan. Nilagay ka ng Diyos dyan. Kaya huwag kang lalayo. Amen po ba? Kasi pag umalis ka dyan, madadry ka. Mararamdaman mo, nanghihina ka. Parang hindi mo malaman kung anong gagawin mo. Kasi nga, nalayo ka doon sa anointing ng Panginoon. No, diyan ka inilagay ng Diyos. Natutuwa po ako, si Pastor Ginel o si Pastor Kiram, mag-iisang buwan na sa Barangay Carataw, Bulalakaw, Oriental Mindoro. Dati siyang nagpapastor natin halos isang taon sa Zambales. At kasama niya ron si Pastor Dong. Pagkatapos, dumating ang sandali, ay hindi naman natin plano at iniisip, nadala ko siya sa Bulalakaw dahil yung pastor natin doon sa Bulalakaw, Oriental Mindoro, nagkasakit, timing. Dahil kung hindi siya napunta roon at nagkasakit yung pastor, lalong kawawa yung mga tupa doon, yung mga Kristiyano, doon sa tabi ng dagat. At doon sa dati nating pastor, ay sabi ko, lagyan mo na ng bakod dyan. Naglagay ka ng kawayan, tapos bakuran mo. Ilang beses ko na pong sinasabi yun, 2 taon na siya ron, hindi na bakuran. Samantalang si Pastor Ginel, si Kiram ay halos 1 buwan pa lang nabakuran na po yung 1,200 square meters na nando doon. Kaya pag ikaw ay inanoint ng Diyos at inilagay ka dyan, tandaan mo, may bagong ipagagawa ang Diyos sa buhay mo. Amen po ba? Nandiyan po ba kayo? Amen? Kaya nga, mag-stay ka dyan, mag-rest ka kung inilagay ka ng Panginoon dyan, ay makikita mo may dakilang bagay na gagawin ng Diyos. Huwag kang bibitaw, huwag kang lalayo. At kung minsan may mga bagay na nangyayari sa buhay natin na hindi natin inasahan kasi nga hindi natin nagagawa, yun talagang gustong ipagawa ng Diyos sa atin. No? Kapag nagawa mo siya, siguradong may kagalakan ka sa puso. May joy, masaya. No? Hindi ka manghihina. Kasi nga, nandun ka sa perfect anointing ng Panginoon ng pagkakalagay sa iyo sa gawain na yan. Kaya ang sabi roon, recognize, no, our Lord God. No? Recognize natin ang lordship ng ating Panginoon. At mag-rest tayo where God leads you. No? Diyan ka lang. Mag-stay ka diyan, huwag kang lumayo. No? Dahil diyan ka nilagay ng Panginoon. Kung nilalagay ka sa prayer, mag-stick ka. No? Ihilahin mo yung mga tao. I-guide mo sila na umiyak kayo lagi kay Lord, manalangin kasi napakalaki ng nagagawa ng prayer para sa church. No? Nilagay ka para ikaw ay maging kingdom financer ng gawain ng Panginoon. No? Ipagpatuloy mo yan kasi diyan ka inanoint ng Panginoon para pagpalain. Amen po ba? No? Andiyan po ba tayo? Amen. Praise God. Purihin ang Diyos. Kaya nga po sa umagang ito, alam ko na tayo ay pinagpala ng Panginoon at dahil pinagpala tayo ng Diyos ay ang sikreto para tayo lalo niyang i-bless at mag-umapaw ang biyaya at pagpapala ng Panginoon is yung ating pong giving sa Panginoon. No? Kaya tawagin natin yung ating nag-exhort. Pastor Dong. Amen. Amen. Praise the Lord. So tayo po ay magbibigay sa Lord. Palakpakan po muna natin ang Diyos. Amen. Para po hindi tayo nag-uumapaw, yung pinakamalakas na palakpak sa Panginoon. Amen. So sabi po sa Bible, may sinatabi po dyan na magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw. Alam nyo ba kanina pa lang siniksik na tayo ng Panginoon? Maliban kasi hindi ka sisiksikin, hindi ka liligligin. Amen. Hindi ka mag-uumapaw. Kaya nga po ang Diyos, katulad po ng napag-aralan natin kanina, napaka-powerful. Thank you, Pastor Albi. God bless you more and more. Ang sabi po doon, Lordship.
kailangan maunawaan natin na ang Jesus is Lord in our finances. Nasabi ba doon? God lead us to give. Amen. Kaya nga po, nung nakaraan pa ring Merkules, nung aming napag-aralan, about sa 5,000 na nakakain sa 5 tinapay at 2 isda, nag-overflow yung blessing. Bakit? Kasi merong pinagmulan. Walang iba kundi yung babae, ay yung lalaki, ay yung bata. Ngayon, ang nangyari doon, mga magulang, mga kapatid, kanino binigay yung 5 tinapay at 2 isda? Kay Jesus. Kapag kay Jesus natin ibinigay yung tithes natin, yung offering natin, talagang mag-uumapaw yan. Amen. Ang kailangan lang natin gawin yung number 1. Kailangan natin i-acknowledge si Lord sa ating financial. Amen. Dahil malibang hindi mo siya i-acknowledge, hindi siya mag-uumapaw. At ang sabi nga, diba, Jesus, shepherd natin, we shall not lack. Malibang hindi mo mauunawaan na ang Diyos ang nagpupuno, ang Diyos ang naglalagay, ang Diyos ang nagpo-provide, di ba? Useless ang lahat ng bagay. Kaya nga po yung verse 1 na yan, kailangan dyan, malibang hindi ka lalagyan, hindi ka mapupuno. Amen? Kaya nga po ngayong umagang ito, sa ating pagbibigay, i-acknowledge natin, ibigay natin, God lead us to give, give, give. Pakisabi sa katabi mo, give. Sabi doon, magbigay ka at ikaw ay bibigyan, hustong takal, siniksik, niliglig, umaapaw. Amen. Sinong gusto ng overflowing blessing? Amen. Mahina, sinong gusto? Amen. Praise the Lord. Tayo po ay pumikit at manalangin. Ihanda natin ang ating ibibigay. Ama namin Diyos na buhay, na makapangyarihan, na may lalang ng langit at lupa. Lord, nais naming ipagkatiwala sa iyo at ibigay ang para sa iyo. Kaya naman, Lord, nandito, Panginoon, ang aming mga ikasampung bahagi ng aming tinangkilik kinita at nandito rin ang offering, O God, na ito ipagkakaloob namin ng buong puso, Panginoon. Dahil sinabi mo sa iyong salita, ang nagbibigay ay iyong bibigyan din, Panginoon. Lord, pagpalain mo ang bawat magkakaloob, pagpalain mo, Panginoon, ang hinahawakan, ang aming mga kamay na ginagamit namin sa pagtatrabaho, ang aming mga paa, Panginoon, na ginagamit namin sa pagpunta sa mga business, Panginoon, ng bawat isa. Pagpalain mo, Panginoon, ang bawat isa, Lord, na magkakaloob. At tunay nga, O Diyos, habagkat sinabi mo, Panginoon, na ikaw na aming pagkakatiwalaan ay hindi nagbabago. Kaya naman, Lord, salamat sa bukas na langit, na kung saan na pagbubuhos mo ang pagpapala sa buhay ng bawat isa. Lord, to you all the praises and glory and honor in the name of Jesus. Amen and amen. Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Higit kita, sasayawan kita, sa presensya mo ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang iba, O Diyos, O Diyos. Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Pupurihin kita, sasayawan kita, sa presensya mo ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang ang iba, O Diyos, O Diyos. Pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya magpasan ang kahit na sino pa man. Wala nang hihigit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya
basa ng kahilingan. Sino pa man, wala nang ang hihigit pa sa inyo. Pagmamahal o ang mapagkat, ikaw ang Diyos na tapat kailanman. Pagkat lagi kong nararanasan pag-ibig kong hindi kaya basa ng kahilingan. Sino pa man, wala nang ang hihigit pa sa inyo. Pagmamahal o mapagkat, ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Amen. Dadako po tayo sa ating announcement. Bukas po, 7:30 p.m. po, Monday, May 18, live po on our Facebook sa Prayer Matters po, Prayer for the Philippines. Ito po ay pangungunahan po ni Pastora Vicky de los Reyes and Pastora Chic Alvarado. Our midweek service po, sa home midweek service po, balik po tayo sa ating home midweek service on Wednesday, May 20 kay Sister Gemma po. Kung sino po ang gustong magpa-schedule for the home midweek service po, you can approach po Pastora Chic para po sa pagpapaschedule kung kailan nyo po gusto na magkaroon po ng midweek po sa inyong mga tahanan. Dito po sa tapat po ni na Bishop. Ayan po, on May 29, Friday po, 8 p.m., let's have our night of worship, word, and prayer. Dito po yan sa J. Blue Main, sa church po natin. Let's soak po in the presence of the Lord. Tayo po ay magpe-pray overnight po. Soaking, every Fridays po, 7:30 p.m. Dito po yan sa ating main hall po. And please don't forget to follow, like, and subscribe our social media, Facebook and YouTube channel, Jesus Be Lifted Up Church, and our Instagram po, JBLU_church. Yun lang po. Sige po, sa oras pong ito, tayo po ay tumayo para po sa ating panghuling panalangin. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo.
Heavenly Father, O God, we thank you, Lord, for this day, O God. Thank you, Lord, for the word na na-receive namin, Panginoon, sa araw na ito. Lord, thank you, O God, that you are our Lord, Savior, O God. Lord, turuan niyo, Lord, ang bawat isa sa amin, Panginoon, na makinig sa inyong salita, Panginoon, sundin ang inyong salita, Panginoon, at patuloy, Lord, na magkaroon kami, Lord, ng puso, Panginoon, na sumusunod sa inyo, O God. Lord, thank you, Father, O God, sa buong week na darating, Panginoon. Lord, tinatalaga, Lord, ang aming buhay sa inyo, Panginoon. O God, samahan niyo kami, Panginoon. Bless the works of our hands, Panginoon. At ingatan niyo, Lord, ang bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, maraming salamat sa lahat ng papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Maragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Walang hanggang kanluran, ibig silangan, saan man magpunta. Maragas ang pagpapala